Napakagaling. Kari-kari. Nakain. Tonton sisi. $15. Thank you, thank you, thank you.
Kasi hindi ho yan delikado. Mataas ang safety margin ng paracetamol, no? Kumbaga, okay naman siya. So, para lang makita niyo yung pattern, pwede po as needed kapag nilalagnat yung paracetamol. Pwede po yan. Naman pala. Yun nga kasi nga yung iba nakakaramdam. Alam niyo talagang ano yan eh, yung nai-stress kayo. Yung para ka ng feeling mo, ano ba yan? Parang ano na ako, stress na ako. Sasamaan ka na ng pakiramdam eh, di ba to? Oo, huwag po tayo matakot uminom, huwag natin tiisin, pero kailangan talaga natin mag-isolate at magpahinga. Oo, magpapahinga pa rin talaga. Tulog. At ano yung iba yung inuman ng tubig? Makakatulong ba yun, Doc? Ano ba tawag mo sa ganun? Yung basta parang inuman na yung tubig o kaya naman na yung fresh fruit, ganyan, yung mga... Mahirap siya. Kasi nung nainom lang Maganda po kami, siyang ma-hydrate. tapos nasa-stuck tayo sa traffic ng Metro Manila. Ang hirap ng inom, ha? Pero Walang yun ay mainom. sa daw diba, Nakakatulong Doc? po yun. Nakakatulong ang hydration pag may sakit at saka may umulipod kasi